Ang sakit grabe. Alright guys, so for today's vlog, we're gonna try the electric massager or the massage gun. Ayan. So, titingnan natin kung ano yung reaction pag ginamit natin para i-massage sa ating katawan. So, ito yung case niya guys. Natatanggal tong pwedeng tanggalin to at palitan ng iba't ibang ano nga ito? Bullet. Iba't ibang bullet. So, hindi ko pa sure kung ano yung mga gamit nito. Let's see. Ayan. So, very easy to use naman siya, guys. Ito-try natin tong bilog. Babalik lang natin. So, isasaksak mo lang siya dyan. Ayan. So, to switch it on, meron siyang dito sa baba, on and off. And then, yung gagawin natin is, may power button dito. I'm not sure kung dito nyo. Ayan. And then, kaya lang natin sa level 9. So, depende kung gaano kalakas yung gusto niya. Ayun, guys. So, itatry natin siya. Tingnan natin yung reaction pag ginagamit to. Yan. Gina G! What's up ito Oh! Oh! Babe, wagsak. Sorry. Uy, sorry. Ito pala doon. Samasa lang. Yan. Parang sira ulo. Shit, may masakit, no? Kala mo lang. Masakit siya. Parang ako yung nangangalay sa ginagawa ko. Ito yung nakikita ko sa yung... Yeah. Babe, kung paglaruan, babe, masakit talaga siya. Diyan. Nakasan ko? Konti. Yan ba yan? Okay sa chest. Huwag mo sana mong nandahan. Ang sakit grabe. Next, sa kabila. Dito lang dandahan lang muna. Ayan, huwag mong i-invade na masyado, babe. Dandahanin mo na kasi sobrang sakit niya. Sige, go. Yan lang. Iwanan yan lang. Huwag masyadong diin. Dyan. Din ko? Huwag mo diin. Masakit na. Ayusin mo ha, baka naman. Uy, bakit dyan sa leg ko? Parang nakakatakot ka naman. Ayan, ang sarap po. Bakit masakit yung sayo? Kasi nga, injured yung yung muscle ko. Ang sarap! Ibig sabihin niya may lapit sa atin ka. Nabubuo. Uy, nilalakasan mo ba? Nasaan ba? Ayaw niya ng malakas. Ha? Ayaw niya ng malakas. Ang sarap yan, man. Woo! Aray!
Dapat nga ikaw yung nagmamasahe sa akin eh. Hindi dapat ikaw, hindi dapat ako yung nagmamasahe sa'yo. Sarap nun. Ayan, Kelvin. Masarap yan. Ah, shit! Ang sarap eh! Shit! Aray, shit! Sarap. Anyway, the way, gusto kong i-try yung ibang, bullet. Yung ano? Try mo na. Ano? So, ayan guys, just for the sake, try natin yung ibang, yung ibang bullet nito. Actually, ito is normally for shoulder and neck. Pero, nakita nyo naman, we used it sa buong katawan. So, pwede naman siya guys. Adjust nyo na lang yung, yung level. Or yung lakas niya. Ayan. So, we're gonna try this one. This one is supposed to be suitable for large areas such as hips and legs, etc. Ito pala yung para sa, sa legs, babe. Yung saan? Ito. Yung para sa legs. Oh, for the large area now. Pero I think pwede naman siya kahit saan. Parang mas maganda to actually. Aray! Shit. Ayan. So, ito guys, maganda din siya. Okay. And then we'll try another one. Ito naman para sa spine. Wait, try mo nga ito sa spine. So, ina-try lang para ipakita lang. Ayan. Oh, masarap siya guys. Yung pang spine. Naririnig niyo ba yung boses ko? Ba-vibrate mo siya. And then yung next naman. Ito pala yung para sa mga pain points. Yung isang maliit. This one. So, can be used for local pain points or small muscle groups. So, kung saan ka may sakit. Maliliit lang naman to. Hindi ah. Ayan. Okay naman siya. And then, we have may isang spine ulit. Ito para sa spine din siya guys. So, feeling ko ganun lang din yung effect. Huwag na natin i-try yun. Suitable for the joints of the body. Try nga natin. Saan ba yung joints pwede dito? Ayan, masarap siya. And then, ano pa yung hindi natin matry? Ito naman, this one can be used on the softer parts of the body such as inside the thighs. Ooh, parang foamy siya guys. Soft. Super soft. Try natin siya. Ayan guys, so ito sa softer part ng katawan. And then, Sa akin, bawal sa akin. meron pa one more. And this is Hindi for na number 3, number 2.
muscle bulging. Sino mo nakita? Muscle bulging such as calf muscle. So, dito. Sa calf. Sarap siya. Ayan. So, ayun guys. Nakita nyo naman yung lahat ng set. So, very nice naman siya. Sa kaibigan namin to actually. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meron siyang 8 different na bullet. 8 different bullet or massage head na pwede mong gamitin sa specific part ng katawan mo. So, I think, highly recommended naman siya, guys. Baka bibili kami kung feeling ko kasi hindi namin afford. Kaya, alam mo yun, titingnan namin kung magkano. Ayan, so, Hindi nga, magkano to? Oh, ayun guys, so 80 pounds yung isang set nito, yung isang set ng box sa Amazon. So 80 pounds is magkano sa Pinas na sa 5K, 5,000 pesos. So, pero magagamit, feeling ko kung mahilig kayo sa massage, magagamit nyo naman palagi. Ayun, so that's our vlog for the day. It's all about massage gun. Alright guys, see you on our next vlog.